Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oras na para magdiwang dahil Friday is on! Diba? Ang bilis ng panahon, yung akala mo noon na inutangan mo na hanggang ngayon tingin mo makakalusot ka. B, malapit na. Kaya kung sino man may utang dyan, tingnan mo yung katabi mo. Diba? Yan yung pagmumukha na ang galing umutang, pero di ba rin magbayad? Diyos ko. Ay, pasensya ka na. Wala kasi nagtago kasi siya. O yan, puro rason. Yan ang mahirap no? Di ba? Pag kunwari, sasabihin sa'yo ng anak mo, sabihin mo doon kay Aling Bebang wala ako sa bahay. Di ba nandito ka naman, mama? Hindi, basta sabihin mo wala. Ayan. Tapos sasabihin mo bakit magaling magsinungaling yung anak mo. Sino naman nagturo? Charot. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yeah, Zamba. Ako pa rin to. Ang babae. Takmo ng takmo. Wow! Sa isip mo. Your dalang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. I know, yes. Alam ko iba yung init ng katawan kapag ka may kaibigan o may kakilala kang hindi marunong magbayad ng utang. Alam mo kung ano maganda gawin dyan? Suntukin. Charot! Boxingero yan, be. Oh yeah, pero speaking of boxing, ngayong araw meron tayong special guest na hindi ko na rin mawari pagkatapos ko bang mag-interviewin tong taong ito may trabaho pa ako o wala na kasi sila lang naman ang may-ari ng kumpanyang ito. Ang nag-iisa nilang anak na si Miss Missy Elizalde. Kung familiar kayo kay Liza Macuja, hindi ka familiar doon? Isa lang naman siya sa mga pinakamagaling na balerina dito sa Pilipinas. Nasabi nga pati na rin ang anak nakakuha rin. No? Pero grabe yung anak nito, guys. Bukod sa marunong mag-ballet, marunong mag-boxing, isa rin po siyang abogado. Loko. Kanloloko-loko pag nakakita ka ng mga ganitong klaseng tao, sabi ko sa'yo. Pero mamaya, I wanna know more about Miss Missy. Kaya, Missy, I can't wait to interview you. But right now, syempre, habang naghihintay ka dyan, I know it's Friday, ang init ang panahon. Mainit pala panahon, Marathon, ba't ka nag-hoodie? Ganun talaga, no? Minsan kapag mas magandang naka-hoodie para kahit pa paano pag nagko-commute. Di ba? Akala mo may kotse na ako. Wala pa akong kotse. Tipid-tipid muna tayo. Maganda lang ako pero wala pa akong pamiling kotse. Ako pong inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. Programang Love Trip kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. Siyempre, all about health and fitness yan. And pwedeng-pwede rin ng beauty. Kaya special shout out sa mga nagsisigandahan at mga naggagapuhang chairman at secretary at kagawad treasurer. Ayan na. Dapat may pa-Gcash dito si Miss Katrina, ha? Hello kay Chairman Jong Flores, kay Secretary Nida Magno, kagawad Beth Villacorte and Bong Aguinaldo, pati na rin kay Treasurer Mary Lim, buong class officer, hello sa inyong lahat. Ako po'y magbabalik maya-maya lang lamang. Paulit-ulit, live nga ni. Kaya mag-iingat po kayo at kung sino man ang kasama mo ngayon, batiin mo, pakisabi sa kanya. Pag medyo may amoy ang hininga mo, wag mo nang sabihing hello. Pakisabi, good afternoon po. Anyway, ako po'y magbabalik. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Smile ka naman dyan, B! Wala namang nalugi dyan. Wala namang ayaw mo na siya. Move on. It's time to let go. Here's another Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Metro's #1 Love Radio. Basic!